magandang araw po mga master Angler Jericho po Ngayon po pag-uusapan natin yung ultralight setup Ano po po yung tamang ultralight setup na nababase sa required na standard po para sa ultralight fishing So ipapakita ko po sa inyo yung mga iba-ibang klase ng line Tapos yung rod, yung ano Pero kung pinaka-importante po sa ultralight yung rod po at saka yung mainline Tapos pangatlo po yung reel So step by step po ipapakita ko po at i-enlight ko po kayo kung ano po yung tamang standard para sa ultralight fishing po mag-upisa po tayo sa rod yung pong rod galing po sa kaibigan natin sa Abu Dhabi yung Crony Rockfish yung length po nito is 7 feet 18 inches 2.34 meters yung haba ng rod po tapos yung lure capacity po nito is a uh, 1.8 grams to maximum 6 grams although sa ultralight po mga master nagpo-focus sila sa line capacity po ng rod tapos po yung line po nito is 2LB maximum 6LB so pasok po ito sa ultralight na setup po kasi po sa ultralight setup mga master ang pinaka max na line na pwede mong gamitin is 6LB So, sobrado doon, hindi na po siya kategory ng ultralight mga master. Sorry to say po. Yung 6LB po, approximately 2.7 kilo. Ganyan po siya. Tapos po mga master, meron po dito line na uh, 0.6 na sinasabi yung mga iba, dinideclare nila is ultralight. So, magbabalik po tayo sa kilo. Yung kilo po nito is uh, yung 10LB is 4.5 kg. Equivalent po ng... Uh, lead, uh, yung pounds nito or LB is 10 LB. So, yung requires po ng ultralight is 6 LB lang. So, ibig sabihin, hindi po siya pasok sa ultralight, mga master. Yan po yung uh, dapat nyo pong malaman. Uh, hindi naman forget na gumamit ka ng manipis na linya, ultralight na po siya kagad. Hindi po ganun, mga master. Tapos po, yung pong rail po, ito po, from Daiwa Company, yung Legalist LT. Pero sa Malaysia, merong mga 1,000 na size size 1,000 na max 3 kg sila or 2.5 kg, ganyan po. Yun po, mga may pasok. Pero po itong model na to, yung Legalist na to, is uh, size 1,000. Yung max drag po nito is 5 kg. So, hindi rin po pasok sa ultralight to. Tapos po, itong Sedona, uh, 2,000 naman po yung size. Pero yung Uh, kg niya is 3 kg. So, pasok po ito. Ngayon po, ang standard po sa ultralight mga master is 2.7 kilo. Sa line, tsaka sa leader. Yung mainline mo, at tsaka po pala yung rad. Sorry, hindi po yung leader. Yung rad mo, at tsaka po yung main line mo, 2.7 kg lang po ang required sa ultralight setup or 3 kg. Ganyan po siya. Tapos po mga master, ito po ang pasok sa ultralight yung gagamitin po natin yung uh, basic PE di ko alam kung kaninong brand to pero binigay lang po sa akin uh, 5LB po yung 5LB or 5 pounds po itong line na to 150mm yung 5LB mga master yung diameter niya is 0.04mm tapos yung kg niya is 2.5kg So, pasok po siya dito po sa gagamitin nating rad. Yung rad po na to is 6LB. Hindi ko po siya sinasagad mga master. Kung ako po ang nagsiset up ng ultralight, hindi ko po maximum ng 6LB. Uh, at least po, ma manipis po yung line ko, yung main line sa capacity ng rad ko po para po maglaro ng mabuti. Although na maglalaro naman pa po mabuti sa 6LB, pero hindi ko pa rin po minamax maximum yung uh, line ko. Kasi po meron po yung mga iba mga master, sinasagad po nila. Okay naman po yun mga master, wala naman po problema yun. Kasi yung nga po yung ultralight. Pero po ako mga master, nire-reduce ko kahit konti. Para yung butas ng ring guide ko, maglarong mabuti yung main line ko po. Ito mga master, yung lure na gagamitin ko is 5 grams pasok sa requires dito 6 grams po to mga master yung prodi 6 grams po to pero 5 grams po lang yung, jig metallic jig po ito po yung sinking sa pababa uh, jig po metal jig po sa ilalim po to pag jigging tapos po yung sa taas naman po yung sinking mino ang tinatawag nila ang gamit ko po dito sa company namin sa Blue Waters marin yung Duel ah uh, yung grams po nito is 2.5 grams lang ko papalitan ko pa po yung mga treble lock nito mga master hindi po siya aabot ng 5 grams so pasok na pasok po sa standard requires po ng ultralight ngayon po mga master ito po yung papakita ko sa inyo yung ultralight ko po mga master maximum po ng mainline nyo is 6L lang, wag po kayong bumili ng 0.6 kasi kung i-convert nyo po yun sa pounds or LB 10 LB po yun hindi po pasok sa ultralight yun mga master uh, gusto ko lang pong mapakita sa video ito para hindi po kayo maligaw about sa setup ng ultralight mga master Itong sa reel naman po mga master Ang gusto, ang ano po talaga ng ultralight is size 1,500 500, ganon Pero po Kung wala naman pong available At may available na 2000 Lalo na po ako, 6 flat po ako, medyo malalaki yung kamay ko uh, Irap po ako mag-retrieve kapag sobrang lit ng reel ko Ang ginagawa ko po Bibili ako ng 2000 pero yung uh, max drag po nito is uh, 3 kg lang. Pasok pa rin po sa ultralight kahit 2,000 yung gamitin mo. Ito uh, po yung setup natin. Ngayon po mga master, nakikita nyo po uh, meron pong difference about sa maximum requires ng rod ko tsaka maximum requires ng line ko sa reel ko yung anong yon 300 grams ang diferensya at uh, yung sa reel po max 3 kg po to tapos yung sa rod ko po 6 lb equivalent of 2.7 kilo so meron pong nawawalan 300 grams ang ano po dun mga master i-adjust nyo na lang po kung din drag lock nyo po to marirish nyo po ang 3 kg kung hindi naman po drag lock nandun po kayo sa category ng request ng rod nyo po or uh, mainline nyo. So, nag adjust po kayo. Yung pong short na 300 grams, kukunin nyo po sa drag, drag po ng reel nyo. Tapos po, pasok na po kayo sa ultralight. Sa rod po, 6LB, maximum na, na requires para sa rod. Hindi po pwedeng 8LB, hindi po pwedeng 10LB, yun po yung required ng ultralight maximum 6 lb yung sosobra doon, hindi na po siya ultralight tapos po sa mainline mga master yung required po yun nga po yung sinasabi ko yung required po sa mainline is 6 lb tapos yung ginamit lang natin is 5LB, of 5 lb equivalent ng 2.5 kg so nawawala po mga master is uh, 500 grams magdadala na lang po sa inyo yung reel nyo. I Ayusin nyo po yung drag nyo. Kapag dinrag max nyo po, kalalabasan nun mga master is 3 kilo. Pero kung nasa middle lang, yon Nasa pagitna ka ng 2 kilo, ah, uh, 1 kilo to 2 kilo. So, pasok po siya sa dalawang setup. Ang pinaka-importante sa ultralight mga master, rad, tapos main light tapos sumusuporta po yung reel nyo po ito po yung talagang setup na bubuin natin. Meron po kasi mga size na 1,000 pero 5, 5, kg drag max. Yung require po ng ultralight 3 kg lang maximum. O, ito po yon. Ito po yung reel ko pa para sa ultralight po natin mga master maganda to pag uh, panguli ng mga galunggong panguli ng mga trebalis mga diamond mga yon ka, kapag nakauli ka ng diamond kapag na -over, uh, na over mo yung maximum ng capacity nito napakasarap hindi naman forget na na over mo yung capacity ng ginagamit mong setup is ultralight game ka na meron po talaga sinusunod, sinusunod na requires para sa ultralight mga master. Meron pong standard po talaga ang ultralight. Uh, ito po yung reel ko. Malit lang po siya pero malaki yung kamay ko. So, pasok po siya. Ayan po. Ito po siya. O, uh, pasok na pasok po siya sa ultralight mga master. Ito po yung ultralight setup ko po. Tapos yung gagamitin nating mainline mga master, yung 2.5kg... Uh, 0.04 mm tapos po yung LB nito is 5 LB mga master o, eto po yung setup ko na kailangan nyo po sa ultralight mga master tapos yung leader ko po although na 5 LB yon nag adjust lang po ako ng ito pong leader ko is 10 LB sa sa ano po sa ultralight wala naman pong involved about do sa LB. Nasa inyo po yan Pero po ako, ang gat mahari, fluorocarbon or leader po, ang ginagamit ko pa rin. Para maglaro yung ginagamit ko na 5 grams na jigs, tapos 2.5 grams na lure Para po maglaro po yung action nila. Ayan po. Pwede naman po kayong gumamit ng 10 grams na jigs, 10 grams na lure Kung yung rod nyo po is uh, around 2 to 10 grams, 3 to 10 grams, 0 to 10 grams. Pero po yung LB niya is uh, 6 LB. Ultralight pa rin yan mga master. Pinaka-importante po sa, sa ultralight yung mainline tsaka yung LB ng rod nyo po. Yun lang po yung pinaka-importante. Basta alimbawa, 2 to 8 grams. Pero yung, yung 2 to 8 grams or 2 to 10 grams. Pero yung LB ng rod nyo is 6 LB. So, pasok po yun mga master. Pwede po kayong gumamit ng 10 grams kasi itong mga rod builder na to mga master, mga professional yan, mga magagaling yan. So, sila po yung mga talagang sinusundan natin kung ano po yung mga grams na pwedeng ilagay sa jigs natin. Kung bawa, ito, maximum 6 grams tapos lalagay mo 10 grams pa. <laughs> Medyo badoy. So, sundan nyo lang po yung rads nyo kung ano yung category ng grams ng rads nyo yun lang po, wag, wag po kayo sumobra sumakto kayo, wala pong problema kasi magdadala naman dyan yung mainline nyo so ito na po siya uh, yung reel ko is Sedona maximum drag nito is uh, 3kg, tapos size 2000 po, tapos yung mainline ko po mga master uh, 5LB 2.5kg magdadala na po dyan mga master yung drag nyo po. Ito po. Ito na po yung magdadala. I-adjust nyo na po yung 5, 500 grams na difference between the line to reel po. Tapos po, yung main line ko po, uh, 5LB, yung rad ko po, maximum niya po is 6LB. So, pasok na pasok po lang doon sa standard na request ng ultralight. Sana po mga master, uh, nakapag-share po ako about dito sa setup na to. Kung nalilito po kayo mga master, pwede nyo po akong i-chat. Uh, private message nyo po ako. Uh, I-guide ko po kayo mga master. Sharing, sharing knowledge. Mas uh, pinaka-importante po sa akin yun mga master. So, ito na po yung final na setup natin mga master. Yung rod po natin, maximum niya po is 6 lb. Yung reel niya reel po natin is maximum niya is 3 kg. Tapos yung line po natin is uh, 2.5 or 5 lb. Ito po yung uh, ultralight setup natin na pasok sa standard require, require, requirements ng ultralight mga master. So sana po nakapag-share ako ng konting knowledge about dito sa setup na to. Uh, ingat po lagi sa Pilipinas mga master God bless you po sa ating lahat